Puchero kayo dyan from Madam Ambisyosa. Hi guys! This is Madam Ambisyosa. How are you doing? This time, magluluto po ako ng pucherong manok. Hello guys! Tapos na tayo sa pag-iiwa, no? Para instant. Kasi dito sa abroad, kung bibili ka, inihiwa na lahat. Hindi na yung ikaw pa yung naghihiwa. Ngayon, kasi dito, kagaya ng manok, pagbili ko ng manok, nakahiwa na siya, guys. Tapos, nakalagay na siya dito. Sales to, guys. Kaya bumili ako ng mura. Uy, kasi dito kasi, hindi naman yung importante talaga sa abroad kung mamahalin. Ang importante, yung makakakain ka, guys. Hindi pwede yung pa-social-social. Uy, work it OFW ka, pa-social-social ka. Hindi, oy, ko. Ang importante dito, discarte, guys. Kaya sa pagluluto ng pucherong manok, may discarte din. Kagaya din sa buhay natin, may discarte, hindi lang puro waldas dito, waldas doon. So, lang, shout out lang dyan sa mga friends ko na nagwawaldas parati, ha? Gusto na lang kayo. Huwi talaga kayong luwaan. Ngayon, takpan natin muna. Tikman muna natin. Pinalo-halo ko lang, guys, pero hindi ko tinikman, Mainit siya, guys. Mainit siya. Mainit pala yung manok kapag niluluto sa apoy, no? Akala ko malamig. Guys, wait lang ha. Babalik ako. Hello, guys. I'm come back. Oh my God. Tikman na natin. Ang sarap. Kasi guys, kung nagluluto kayo with love, hindi pwedeng nakasimangot ka. Dapat yung may pagmamahal. Kasi kung nagkakasimangot kayo dyan, yung buhay mo kasimangot na lang. Oy! Ay, Diyos ko na lang. Shout out lang dyan sa mga taong nakasimangot parati, ha, kahit yung bagong gising. Guys, dapat ano lang yan, dahan-dahan, hindi yung pang squatter. Oy, kasi yung pang squatter, ano yan yung lulusaw yung manok. Oy, magtsaka yung manok. Kaya dahan-dahan lang yan, guys. Parang kagaya ko, ambisyosa talaga. O yan, pasosyal, ganyan, dahan-dahan lang, guys. O hindi yung, kaya ko na magsalita, baka masaktan na naman yung nakikinig dyan or magkakanood. Shout out lang dyan ha sa nanonood. Panoorin nyo ako kasi yung mga technique ko, bihira lang yan lumalabas at bihira ko lang yan sinishare. Kaya, every video ko talaga, tingnan nyo ako, panoorin nyo ako. Oy, gusto na lang, kayo talaga, hindi kayo nanonood sa akin. Chismis lang kayo, oy, sa akin. Oy, ay, mamaya, patikim ko sa inyo to. Mainit ha. Lalong sumasarap, guys. Kasi guys, kung may pagmamahal ka, lalong sumasarap. Hindi lang yung biskong. Shout out dyan sa mga nagsasama-sama, ha, na matagal na. Pero, habang tumatagal, hindi na sumasarap yung relasyon. Dapat habang tumatagal, sumasarap. Hindi yung habang tumatagal, kasi nawawala na yung mga lambing, ganyan. Ay, nako. Kaya kayo dyan, yung nasa abroad, yung mga OFW dyan, mag-contact kayo sa mga asawa nyo sa Pinas. Oy, hindi ang kayong puro-puro inom dito, kain dito, picture-picture, selfie-selfie dito. Pagtawag, oy, kung na lang kayo, wala kayong mga panahon sa mga asawa nyo, at saka sa pamilya nyo. Ako talaga, guys, may panahon talaga ako. Oy, kasi love ko yun yung mother ko, si Leonora. Shout out kay mother ko dyan. I love you, mother. I miss you, nanay. At saka sa mga kapatid ko dyan na alagaan dyan si mother. Kasi alam niyo si mother. Medyo sakitin na yan. Kasi alam niyo na bumabata na siya. Wait lang, guys, ha. Balik muna ako sa inyo mamaya. Hello, guys! Ngayon, guys, nalagyan ko ng repolyo. Kasi yung repolyo, yung in-order ko, na late, oy, ko na lang, shout out sa mga delivery boy dyan, ha. Pagalitan ko kay, i-complain ko talaga kayo sa may-ari. Na late, oy, ko na lang. Tingnan nyo.
Na-late talaga yung repolyo, guys. Sabi ko, manok, nor cubes na manok. Ang dinala sa akin, beef. Kamukha niya pa yung beef. Oh my God. Natawa siya, guys, kasi kamukha niya yung beef. Yung nasa label ng nor cubes. Yung beef. Yung nag-deliver, kamukha talaga, guys. Nashock ako. Sabi ko, hi, chicken. Ayoko ng kamukha mo. Ayoko ng beef. Natawa talaga ako, guys. Tumawa din siya, guys. Oh my God. Guys, ganyan talaga ang buhay. Kapag kung may kamukha, kaya accept mo, guys. Oy, huwag niyo yung pa-deny-deny pa. Oy, gusto na lang. Perkit maganda ka. Maganda ka ba talaga? Hindi, oy. Kasi kung maganda ka, minsan pangit ang ugali. Guys, shout out lang dyan sa mga magaganda at saka sa pangit din yung ugali. Pero guys, kung sabihin na natin, wala kang itsura, pero maganda yung kagaya ko. Gusto na lang, oy. Kahit hindi man ako, guys, yung kagandahan, pero yung kalooban ko, maganda man, guys. Uy, kaya shout out lang dyan sa mga hindi kagandahan, pero maganda yung kalooban, di ba? Takpan muna natin, guys. Tapos, sana ba yung ininit kong tubig? Dagdagan natin yung sabaw. Kasi ganyan talaga, oy, sa buhay, dapat may sabaw yan. Hindi pwede dry ng dry. Kasi, kung walang sabaw yan, Diyos ko na lang, oy. Wala talaga. Masalamukan ka, oy. O, yan na. Hayaan natin yan hanggang lumambot na siya. Kasing lambot ng puso ko, yung niluto ko, at kasing sarap talaga ng aking putsarong manok. Wait lang guys, balik muna ako dyan mamaya. Hi guys! Buksan ko na guys. Kasi alam mo guys, yung friend ko, nagtitiktok-tiktok doon sa labas. Ko na lang, kaya naano din ako guys, uy. Nalingaw ako sa iya, kaya nag-tiktok-tiktok siya guys. So, kaya na-late ako. Bitikman nga natin. Ha? Isa pa. Okay. Masarap na guys. Uy, gusto ko na lang. Tingnan nyo. Masarap na guys. Yan. Oh, di ba? Gusto ko guys. Mga professional lang yung gumagawa, guys. Uy, kaya, yung mga professional, kapag gumawa, tumutok talaga kayo, guys. Huwag niyong aksayahin yung mga panahon at saka mga oras para, at least, mag-guidean kayo ng professional, guys. O, patayin natin, guys, ha? Uy, luto na, guys. It's time to eat. Kaya, sa mga, ano ko dyan, sa mga kalalabs ko dyan, wait. Thank you for watching, guys. Maybe you had some comments, suggestion. Please don't forget to subscribe and hit the bell button for more videos, latest update. Thank you.